Mixed media artworks ng ilang estudyante sa Baguio City agaw pansin dahil gawa sa recycled materials. Silipin sa Campus News. Idinisplay ng mga senior high school students ang kanilang mga agaw pansin na obra sa isang exhibit sa Baguio City National High School. Kakaiba ang artwork ng mga arts and design students, gaya ng obra ng grade 12 student na si Kenneth Dupagan. Gawa sa straw ang kanyang artwork. Ang disenyo hango sa sinag ng araw na makikita sa watawat ng Pilipinas. Halos 8 oras ang kanyang ginugol para matapos ang obra. Yung art ko po na to is sun. Kasi para sa akin yung sun parang nagre-represent sa na there is always a new beginning. Imbes na canvas, newspaper ang ginamit na material sa pagpipinta ng magandang disenyo na ito. Habang mga sira-sirang relo naman ang ginamit ni Rokosha Palitayan para mabuo ang kanyang artwork. Ang materials ko po is lahat galing lang sa bahay. Yung paint lang po talaga yung nagastos. Gawa naman sa sira-sirang gadget ang mini jeep na ito. Kaakit-akit din ang mga nagagandahang painting. Bibilib naman sa damit na ito na gawa sa lumang dyaryo. Kinakailangan bawat element may mensahe. Bawat ilagay mo doon sa artwork mo, may kwento, may ibig sabihin. Magaling po, kasi kaklase ko yung mga gumawa. So nakaka-proud po na makita na magagaling silang gumawa ng artworks na malaman mo na future artist nga po talaga sila. Patunay raw ang mga obra ng mga estudyante sa kanilang malalim na pagmamahal sa sining. Mula sa Baguio City, kasama si Ron Alistair Taniedo, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.